Hello, MCM Cheng. Pangat talaga ng laptop. Nakadalawang ring light na ako. Ayan o. Para medyo maliwanag. Ito na ba? Alcohol na po ako. Tingko. Ayan o, naka-alcohol ako. 70%. Requirement na pala dito. Shoutout sa 4 viewers ko. Hello po. Shoutout. Pangit talaga ng ano to, ng laptop. Oo, sabi daw. Requirement. Ang pangit ng video, parang nasa abroad ako. Uy, basta. Wala siya suot kanina mas. Oo. Hello, Marvin. Ikaw na po. Ikaw na po. Ayun, saya. Wala na. Walang intro-intro. Oh. Hello. Hi, Talents TV. At tingin ng nose. Oh. Hello, Mr. Fernandez TV. HGR Creatives. Hello po. Camila. Channel 7. Hello po. Hi, mega shoutout. Oh, ito. Wait lang. Oh. Okay na ba? Hi, Fafa. Hi! Ayan. Naririnig niyo po yung mga ingay probinsya ba? Naka-blue. Make this blue. Gusto nyo. Wala! Wag! Hindi ako ready. Mapangay kasi ng video dito sa laptop. Pero kapag kapag pwede na ako sa cellphone, magti-TikTok ako, promise. Kapag pwede na ako kung ma-reach ko 1K, tapos dito ako mag-live stream, mag-TikTok ako, promise. Anong giveaway? Wala nga eh. Oo, promise. Kapag nag 1K ako, dito ako sa phone. Kasi maganda yung quality ng phone ko when it comes sa video. Wala pa. Nag-concentrate muna ako sa vlog. Ha? Ayan. Wala. Hindi. Hindi ah. Wala. Hindi ah. Pero thank you na din. Pero nag-TikToker po ako. Ganun din yung pangalan ko, Drinking Nose. Ay, sorry. Sabi nila. Ano ba? Ayan, mag-alcohol naman po tayo ulit. Oh. Hello, Mr. Fernandez TV. Hello po. Joshua Penta. Ano daw? Para kang si Potpot na ng pusong ligaw ba yun? Oo nga eh. Ano laban? Good. Kailan nga ako nag-start TikTok? Last month lang. Oo, last month. Ay, Arellano.
Arellano. Hello po. Hello, Marie Chris Briones. Hindi ako. Ako, dati hindi din ako marunong. Pero siguro nanood muna ako. Tapos ayun, yung pinakamahirap dun, yung drama, yung mga drama, yung gagayahin mo yung sinasabi ng mga artista, tapos sayaw. Dun sumikat si Miss Everything. Yung, dun siya sumikat. Tapos si Mimi Yu sa TikTok din. Go, beso, beso. Tara. Ay, wait lang. Na-hide kasi ng ng YouTube yung message nyo, guys. Wait lang. I-show ko lang. Yan. O, naka-hide ng ng YouTube. Yung message nyo. Shout out sa 15 viewers. Hello po. Mag-turk ako mamaya. Ala, grabe siya. O, pababalikan ko kayo mamaya. Di pa pwede multitask yung internet ko. Oo nga eh. Feeling ko i-extend yung yung sa Manila. Hindi ko lang alam dito sa amin. Hello again. Hello, Family Tree Vlogs. Hello po. Baka this week mag-shoot ako ng ng vlog ko. Yung Oreo ice cubes or coffee ice cubes. Nakita ko lang kasi sa sa internet. So, gagawin ko. Hi, everyone. Hello, everything. Ang galing niya na eh. Nakita ko ngayon yung TikTok niya. Dami siyang dami siyang followers, tapos likes. Tapos sa YouTube, nakita ko din siya. Yung pangalan niya is Miss Everything. Ilang months na lang siya? 4 months pa lang siya, pero nakagain siya ng 27,000. Pa-shout out. Ay po, Dagmil Vlogs. Hello po. Yo, kumusta? Bago ako sa live niyo. Ay, hello po. Wait lang, dami niyo. Yaji Pelonia. Hello po. Ian Wachi Kwanchin. Fisha, hello po. Salamat po. Ulit-ulit niya-recommend mo sa akin. Oo, ano ka ba? Hindi. Nakita ko lang kasi sa sa nung hindi pa ako nag-hit ng 300 subscribers. Sabi ko, paano yung ginagawa ng mga vloggers na ang bilis-bilis nila mag-sub? Ako nahihirapan ako dati. 180 lang yung subscription ko dati. Tapos tumingin ako ng apps. Nag-try na ako ng 5 apps, hindi siya gumagana. Ito yung TubeBuddy lang yung maganda. Grabe pa yun. Salamat ka. Ang dami nga, 30. Kaya nainis ako kapag ganitong oras, mag-shoot ako. Ang ingay. Ay, wait lang. Show. Guys, wag kayo mag-comment na na channel. Kasi na-detect ng YouTube. Nag-appear siya dito sa akin. Kasi ang strict ng YouTube. Ay, dami Shout out sa 18 viewers. Hello po. Okay lang yung chicken is life, lalo na panahon. Oo. Ito, 700 lang binili ko yung ring light with stand na. Tapos yung parang cellphone hold.